Magandang gabi sa inyong lahat. Naranasan niyo ba may ipaglaro ng taguan sa ilalim ng buwan? Ang kwento nito ay base sa karanasan ng isang tao malapit sa aking buhay. Simulan na natin ang kwento. Ang di ko malilimutang kaganapan sa buhay ko ay nangyari noong dekada 90. Itago niyo na lang ako sa pangalang Chase. Nasa elementarya pa ako ng mga panahong yun. Lunes Santo, alas dos ng madaling araw. Nakikipaglaro ko sa aking mga pinsan at kapatid ng taguan. Nagpapasyon ng aming mga tiyo at tiya, pati na rin ng mga lolo't lola, kaya sinamantala namin ang pagkakataon ng makapagbanding. Once a year lang naman kasi ang pasyon. Sa aming pakikipaglaro ay ako ang naging taya pagkabilang ko ng sampu ay nagsimula na ako maghanap ng aking mga kalaro. Sa aking paghahanap ay may napansin akong gumalaw sa may kagubatan. Dahil maaari silang magtago sa gubat ay lumapit ako doon. Nakita ko si Kuya Liam na nagtatago sa likod ng malagong halaman. Kuya, taya ka na! Ang sabi ko kay Kuya Liam. Pero kaiba ang reaksyon ni Kuya Liam. Nanlilisik ang kanyang mga mata. At parang anumang oras ay susugurin nilang niya ako Nainis ako kay kuya. Ano ba? Sinabing lumabas ka na. Ikaw na ang taya. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Walang reaksyon si kuya, pero nakatitig sa akin. Sa inis ko ay kumuha ko ng maliit na bato at binato ko si kuya para siya ay lumabas. Sa halip ay biglang nawala si kuya at may nakita na lang akong tumakbong baboy damo palayo sa akin. Dahil sa nakita ko ay kumaripas ako ng takbo palayo sa gubat. Bumalik ako sa aming compound at tinawaga ko na rin isa-isang aking mga kalaro. Sinabi ko na sa kanila ayoko na at gusto ko nang matulog. Pumayag na sila dahil inaantok na rin sila. Nakita ko si Kuya Liam at napagalitan ko. E, Kuya, ang daya mo naman. Nakita kita sa kunina sa gubat. Ba't hindi ka pa lumabas? Ang sabi ni Kuya, anong gubat? Di naman ako nagtago sa gubat ah. nagtago ako sa bahay namin. Ang sabi ko, eh sino yung nakita ko sa gubat? Kamukhang kamukha mo halatang may halong takot na sinabi, Aba malay Narinig ng iba kong pinsa ng aming usapan at sila ay natakot din. Dahil sa takot ay sama-sama silang natulog sa isang kwarto ng aming bahay. Kinabukasan, pagkatapos ng pasyon ay umuwi na rin sila sa kanika tahanan. Simula nun ay wala na nagtangha maglaro ng taguan sa ilalim ng buwan.